Hi, it's me again and welcome back to my YouTube channel. For this video tutorial, ituturo ko po sa inyo kung paano mabasa ang mga deleted message sa inyong messenger. And, ang kinaganda niyan, malalaman nyo kung nag-cheat ba ang mga boyfriend nyo or jowa nyo. Ay malalaman nyo rin kung ginachat niya ang ex niya, di ba? So, kung gusto mo malaman kung sino ang kachat ng boyfriend mo, jowa mo o asawa mo, stay tuned ka lang at wag kang mag-skip sa video na to para wala kang mas miss na steps sa video tutorial na to. So bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa YouTube channel na to, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod na video natin. Dahil ang YouTube channel na to ay more on video tutorial. Kaya kung may mga katanungan ka or suggestion, ay lagay mo lang sa comment section para masagot natin ang mga katanungan mo. So, ito na po ang tinatawag kong Noted Save. Ito po ang main page niya. So, kailangan lang po natin siyang i-download sa Google Play Store or sa App Store pag iOS. Ito po ang logo ng Noted Save. So, nandito na po tayo sa ating screen. I-click po natin ng Notice Save pag na-download na po natin ng Notice Save. So, i-next na po natin. Next, and i-allow po natin siya always. And i-allow din po natin siya sa notification access. I-turn off po muna natin ang post notification engage. So, i-back na po natin. And allow na naman po natin siya. Ayan, nag-loading na po ang ating apps. And i-block po natin ng ibang apps po sa ating mobile phone. Ang i-allow lang po natin ay ang Messenger. Wait lang, hinahanap ko muna ang ating Messenger. Ayan. So, i-back na po natin siya. And, next po, auto-start po natin ang Messenger. Ayan, nasa main page na po tayo ng Notice Save. Ayan, naglo-loading na. Mayroon pang ads na lumabas. Ayan. So, subukan natin kung gumagana ba talaga ang Notice Save. So, try natin mag-delete ng message. Halimbawa, itong message na to, i-delete po natin. So, tingnan natin sa Notice Save kung mayroon ba. So, wala. I-try natin ulit. So, ilalagin ko muna yung account ko na isa sa F-Flight. So, ayan, nakalagin na po tayo. Kunwari, ako yung kabit nung asawa ko. So, magme-message si kabit sa asawa ko. Ayan. Nag-message si kabit. Tapos natanggap ng asawa ko. Natanggap niya tapos nag-reply siya. Ayun. I-delete niya yung ebidensya para hindi natin mabisto na mayroon pala siyang kabit. Ayun. Di ba ang linis? Yan. Ang hindi niya alam, natanggap ko na pala ang message niya sa Notice Save. So, ayun. Direct to Notice Save na ang message ni kabit. Yun ang kinagandahan ni Notice Save.
Kahit mag-cheat pa ang asawa mo or jowa mo, malalaman at malalaman mo kung sino ang kachat niya at kung sino ang kabit niya. Kung nagustuhan mo ang video tutorial na to, wag mong kakalimutang i-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify ka sa susunod na video tutorial natin. Maraming salamat po. God bless.